So, nag-avail kami ng day tour, Baguio Daytour. And then, meet up kami ng 11 p.m. sa Sentries. Hey guys! Hi guys! Dito na kami sa Sentries. This is my brother. Hello. He's gonna go to La Union. And me is going to Baguio. And dito ang meet up sa Sentries. So ano masasabi mo? Yun. Usap. Tapos, babiyahe kami ng mga 5 to 6 hours. Makakarating kami doon ng mga 5 a.m. sa Baguio. Tapos yun, dire-diretso na yun. So, let's start! We're here at Baguio! Yay! And it's, ano oras na? 5:20 pa lang, madaling araw Natulog pa. ba kayo? Hindi nga eh. First destination namin is Good Taste. We're gonna eat breakfast. My center table. Parang yung gatas niya lasang ano, yung fresh na gatas na galing sa suit. Diretso sa ano, sa kambing o kaya sa baka. Serving mo yun. Buttered chicken, bihon, and wonton sauce. Mga buto mga tita. Saan yung first destination natin, Kuya? Burnham Park po. Good morning! Ay, sorry. Morning. Papunta pa kami sa Burnham Park. So, 6:30 na ngayon. Tapos, babalik kami sa van ng 8:30. So, may 2 hours kami to explore. Ayan, kaliwat kanan po nag-zumba dito sa Burnham Park. Papunta po kami sa Rose Garden para hanapin yung pamangkin ni Marge. Diba, Marge? Sabi ko sa inyo. Ay, sumama. Let me see your eyes. Natakot ata siya sa'yo, Marge. Uy, nag-hi siya sa camera, oh. Hi, Alicia! Hello. Say hi! Nandito kami ngayon sa Burnham Park, sa lake. Anong tawag sa lake na to, kuya? Burnham Lake. Ay, pag ganon. Ano ba? Kaya ganon yung sagot. Uy, ano? Umiikot lang tayo. Wala. Sige na, kuya. Suko na. Okay, next activity. Magkano nga to, Marge? 125. 125 for? For 30 minutes. Yeah. Success! First kiss ni Marge. Thank you kay tita. Thank you, tita. See you sa Manila. Bye-bye. Bye-bye, Alicia. 30 minutes na lang. Yay! And we're strolling. Gonna go to our next Ano kaya ang destination. Ang diretso nyo po dyan, pagpalit nyo po sa taas. Kuya, dadiretsuhin nyo lang po yan, daan na yan. Gandulo, paglabas po niyan, yung The Mansion na gate na malaki.
Ayan. Second destination is, ano daw to? Wright Park? Wright Park. Yung nandito, yung puro mga kabayo. Ayan. Yun yung puro mga kabayo. Pero hindi kami sasakay sa kabayo kasi nakakatakot siya, kawawa yung mga kabayo. Kaya ngayon, paakyat na lang kami. Tapos diretso kami sa The Mansion. Beshi, kakahinga siya, Besh. Taas na. Ang mga tita niyo. Pagod na. Punta na kayo dito sa Baguio. Lakad-lakad lang, chill-chill. Picture-picture. Nasa harap ko ngayon is yung lake tsaka yung The Mansion. Diba? Ang nasa harap niya ngayon ay napakagandang babae. Huwag kayong maniniwala. Ayun, yung The Mansion. Tsaka yung lake. Lake. Tapos na kami sa The Wright Park, tsaka sa The Mansion. The Mansion, sa labas lang ng The Mansion. Kasi hindi pwedeng pumasok sa loob. Tapos pabalik na kami sa van to our next destination. Ayun, nasa fourth destination na kami, which is the Minesview Park. Ano ba makikita dito? Ayan, may mga, kung plantito-plantitas kayo, madami dito. Like this one. December flowers. Ayan. Sari-saring plants. Isa pa yung makikita dito sa Minesview Park is yung view deck. Sobrang ganda, guys. Kahit medyo madaming tao, worth it pa rin naman. The view is so freaking amazing here, you know. Yeah, but there's Parang Hawaii. Wow! Hawaii, si Baguio. Ayan. This part is insane. So pretty. Next stop, sa Bell Church. Sana may nag-explain kung ano yung no? Kung history, mga ganun-ganun. Unfortunately, wala. Pero yun. Para siyang Chinese temple whatsoever. Hirap ka na naman. Akit kami ngayon sa papuntang taas. Siyempre, akit ka sa taas. Wala nga umakit ka sa baba. Medyo mahaba-haba itong akyatang to. So we just did some picture taking here in Bell Church for like 20 minutes ganun. Kasi sarado yung pinakataas. And then we're off to the next destination. Yun. So yung next stop namin is yung sa color houses. Yung iba-iba yung kulay na bahay. Ay, may registration pa. Paparegister muna kami. Lunch na. Dito kami sa Strawberry Farm. And we're gonna eat at... Anong pangalan ng sinabing ano? Dito? Torogis. Kami sa Torogis. Ay, Torogis. Order kami ng kakaiba, which is sinigang sa strawberry. Taste test. Marge.
What do you think? Lasang strawberry. Nasa strawberry? As in, matamis? I'm gonna try the strawberry sinigang. So yung... Oh my God. Hindi ko maintindihan yung lasa. Yun nga sabi ni Marge. Lasang ano? Strawberry juice. Oo, strawberry juice talaga. Ang tamis. Para siyang hindi pang ulam. Pang dessert. Pang dessert siya. The bagnet is super good. The bagnet is super yummy. It's so But the crunchy. strawberry- So, naglilibot na kami dito sa strawberry farm. Titingin na kami ng mga pasalubong. We're Yeah. going all the way there. We're on mission to find ice cream that is not strawberry flavored. Yeah, there's avocado flavor too. Because Marge don't want strawberry anymore. She's super scarred because of the strawberry sinigang. Oh my god. Nahihilo daw siya. Marge, she's gonna taste a wine. Marge, ano yung wine yan? Mangustin. Kasi ayoko ng strawberry. Sarap yan. Parang Grape juice. Masarap. Oo. Parang juice lang. Sa Igorot, Stone Kingdom kami ni Ting. May registration siyang 100 pesos. Ayun si Marge. Nasa registration area siya nagbabayad. Libre niya kami. Ayan, Marge, ha? Thank you, Mark. Thank you, Marge. We're gonna enter na the Stone Kingdom. I think we should go to the very top para makita yung overview ng place. So it's just like a theme park na puno ng bato yan. 100 pesos na siya. For the family, gano'n. Tsaka yung mga mahilig mag-picture. Para sa kanila to. Meron palang section dito na, ayun, feeling ko ginagawa pa siya. Newly opened tourist spot kasi to. Okay! Paspasali daw ako, sabi ni Marge. So, if you wanna go visit Igorot Stone Kingdom, this is the reality. Reality, ang daming tao, guys. Welcome to my kingdom! We're done here na. Let's go back there na lang. At the van. Nandito po kami sa Diplomat Hotel. Kaso po yung mga kasama ko pagod na. Ayaw nilang pumasok sa loob. Pagod na talaga ako. Kasi natatakot daw sila sa loob. na nga ako eh. Papakita ko na lang dito yung loob ng Diplomat Hotel. Based on my previous video. Wow! Ay, ganon. Mga tita nyo, pagod na. Ayan, no. Nakahilata na dyan, no. Asan yung isa? Nawala na din yung isa. Ayun. Pumilata ka na din dyan, Tintin. Marge, feel at home ka dyan, ah. Kahit isa na lang. Para siya actually sa yung parang sa Japan. Yung Arashiyama, bamboo forest, ganun. Pero mga mini bamboos lang siya compared sa Japan. So, if you wanna have
a little taste of Japan here in Baguio, you can go here. Hey guys, don't forget to like, Comment. and subscribe. Okay. Bye. Bye. Thanks guys. Oh my god, kaya. This section, ito lang yung section na may nakita kong may malaking bamboo. Pero yung iba, the rest is mini bamboos na. Ewan ko kung lalaki pa siya. Or, yan na siya. Yung mga mini bamboos. Ayun, ang cute nila. Tapos may mga ganyan. Tapos ayun. Paakyat tayo ulit. And then I think this is going to be the exit na. We're going home. And we are the travel besties. Shout out. Do you want to shout out anyone? Tama ba yun? You can shout out your niece. Shout out to my niece, Alicia. Hi. Cute niya. Yes, super. Cute. Ikaw, Tintin. Just like your You wanna shout out for nieces. your 18 nieces? And nephews.